mga momshies, hello at welcome back ulit sa aking channel. This time, pag-uusapan natin ang ating DIY deodorant. But bago yan, mag-subscribe ka muna sa aking channel and don't forget to click the notification bell para updated ka sa bagong video ko. Ito na momshies, pag-usapan natin ang ating DIY deodorant. So, itong DIY deodorant, ito is ginagawa kung ayaw mo ng mga deodorant na sa tingin mo matapang para sa'yo or sa tingin mo hindi na be-benefit yung leki-leki or sa tingin mo nag-iitim lalo yung kilikili mo or sa tingin mo iba yung nagiging amoy ng kilikili mo pag ginagamit mo ang deodorant na meron ka ngayon. So ito, papakita ko sa inyo ang aking DIY deodorant na pwedeng-pwede kahit sa inyong mga teens, mga momshies. Ito na, panoorin mo. So ito momshies, simulan na natin gumawa ng ating DIY deodorant para tanggal body odor. So ito yung mga ingredients na meron ako is available naman siguro sa bahay ninyo or pwede rin naman kayo makabili ng mga ganito na tingi-tingi or pa konti-konti lang para masubukan nyo. So, ang pinaka number 1 na ating ingredients para sa ating DIY deodorant is number 1 is baking soda. So, marami namang brand ng baking soda na pwede nyo mabili sa tindahan nyo. So, ngayong ECQ kasi hindi kami nakapag-grocery masyado or dito lang kami sa tindahan nakakabili ng mga gamit. So, ito, 18 pesos lang yung ganito. So, most likely sa grocery, mas pura to. So, baking soda. And then, cornstarch. Yan. So, kahit naman anong brand ng cornstarch, pwede yung gamitin. So, yun. Gagawin natin ngayon is, itong deodorant na gagawin natin, or yung DIY deodorant na gagawin ko for today, is ito yung dry na gagamitin mo para sa kilikili mo. So, maglagay lang tayo ng baking soda na 1 teaspoon, ganyan. Tapos, ilagay mo sa lagayan. Then, 1 teaspoon din ng cornstarch. Yan. Yan. So, after mo magawa yung ganyan, mixture niya, haluin mo lang siya. Yan. So, pwede mo na siyang ilagay sa kilikili mo. Ito yung dry na pwede mong gamitin. Kung ayaw mo ng malagkit na feeling, ito, dry na mixture na to, ang pwede mong gamitin. So, pwede mo na tong directly ilagay sa kilikili mo. So, ito, ma-absorb na to ng kilikili mo. So, parang malilesen yung pagpapawis and malilesen din yung amoy ng kilikili mo. So, kung gusto mo naman ng medyo wet or mamasa-masa na deodorant, pwede bang gumamit ng virgin coconut oil. So, kung virgin coconut oil naman yung gagamitin mo, pag kaniligay mo siya, kalahati lang ng kutsarita. Yan. Yan, kalahati. Tapos, ilagay mo lang siya dito. Then, i-mix mo na siya ng ganyan. Kung sa tingin mo kulang pa yung mixture niya, dagdagan mo ng, kung sa tingin mo na mumuumuo pa, so dagdagan mo ng virgin coconut oil. Yung virgin coconut oil lang ilalagay mo. Hindi pwede yung ordinary na baby oil ha. Ano lang, coconut. Virgin coconut oil. Kasi meron ditong whitening effect sa kilikili natin. Yan. So, haluin mo lang ng mabuti. Hanggang sa maging ganito siya. Yan. Parang paste na siya. Yan. So, pwede mo na yung ilagay sa kilikili mo. Pero, bago mo ilagay yan, of course, kailangan nililinis mo yung kilikili mo ng rubbing alcohol, pwede na. Kung bagong ligo ka, okay lang.
Kung bagong ligo na bagong sabon. Pero kung bagong ligo ka at gusto mo pa ng ma-assure na talagang dapat malinis yung kilikili mo, is lagyan mo ng alcohol, and then saka mo ilagay yung paste na nilagay mo. Yan. Saka mo ilalagay dito sa kilikili mo. Paganyan. Yan. So, yan na ang magsisilbing deodorant mo for the whole day. So, ito, pwede mo tong itabi. Pwede ka nang gumawa ng mixture ng ganito. Itabi mo lang, magagamit mo na siya as your everyday deodorant or as everyday na pang-protection sa iyong kilikili. Okay? So, yun lang. Napakasimple lang ng ingredients niya. Baking soda, virgin coconut oil, and cornstarch. Yun lang. Ang mixture is 1 teaspoon per powder and 1 teaspoon of virgin coconut oil. Kung gusto mo naman na creamy yung ilalagay mo sa iyong kilikili. And that's it mga momshies. Yan ang aking DIY deodorant na pwede mong gamitin araw-araw at pwede rin ito sa iyong teens. So that's it mga momshies. Maraming salamat sa panonood and see you again to my next video. Bye!